Hello everyone! Welcome back to my channel. At sa mga bago dyan, welcome to my channel! Sa video natin ngayon guys, ay mag-unbox na naman tayo ng... ano kaya to? Oh my God! Wow! Unbox natin to guys, power bank. Yes, ito ay power bank. So, malalaman natin pag nabuksan na natin ito. Ayan, galing to siya guys sa Shopee. So, ayan guys, ay unbox na natin to. Ayan. So, gamit tayo ng gunting. Kasi, mahirap siyang buksan guys. Ayan. Ayan siya guys. Power bank. Ayan. So, ayan guys. Gamit ko talaga tong power bank lalo na pag nasa lakad ako. Ayan. Kasi noon na kasi guys, nakabili ako ng power bank. Ang pangit. So, ngayon, titingnan natin kung maganda ba to. Ayan, power bank fast charger. Ayan. So, ayan, buksan na natin. So, ayan, ayan na siya guys. Yes, color green is my favorite color. So, ayan, ito yung laman. Charger niya. So, ayan guys, built-in na siya na wire para sa para sa cellphone natin. Ayan. So, hindi mo na kailangan magdala pa ng wire. Kasi may na built-in na. Ayan. Ayan, diba guys? Ang ganda niya guys. Tapos hindi din siya gaanong kabigat. Ayan. Apat na iba-ibang siya guys, iba-ibang charger, cable wire. Ayan. Pero pwede ka naman din makagamit ng ibang cable wire. Ito guys, ito yung sa on para sa flashlight. Ayan. May flashlight din siya. Dalawang flashlight. Ang ganda niya guys. Ayan guys, dito ka mag-charge. Sa cellphone cellphone ng asawa ko po guys. Ayan. 27% siya guys. Nagcha-charge siya. Okay siya guys, nagcha-charge.
bagong wire guys. Ito yung sa bagong cellphone. So ayan, makikita nyo guys, 13% lang siya. Malulubat na talaga yung isa kong cellphone. Ayan, pareho silang gumagana. Kasi may ano siya, may extra power pa siya guys. Bukas na natin yung i-charge, i-full charge to guys. Ubusin muna natin yung laman dito sa ano niya, sa power bank niya. Ayan, ubusin muna natin to. Ayan, kalagay dyan guys, 2550. Ayan, 2550 at saka 75. So, ibig sabihin guys, 75% yung ano niya. Power niya. So, ayan. Ganda talaga niya guys. Hindi siya gaano kabigat dalhin. Ayan. Tingnan natin kung fast charger ba siya guys. Tingnan natin. Ayan. Ito guys, hindi ko alam. Wala tayong phone na kasya sa niya. So, hindi natin yan masusubukan. At saka itong isa. Ayan. Yung dalawang cable wire, hindi natin masusubukan yung diba? Yung 27% niya naging 30% na. Tapos yung 13% naging 16. Pero ano natin guys, mamaya ano natin yan, i-charge natin ulit. Ayan, ipapakita muna natin ito. So ayan guys, yung lahat ng laman dito sa box. Isang power bank. Ayan, isang power bank. Fast charger siya guys. Color green talaga yung gusto ko. Ayan, color green talaga yung gusto ko guys. Kasi favorite color ko talaga yung green. So ayan guys, i-overnight natin to guys kasi gabi na ngayon. I-overnight natin to, bukas ko na to titingnan ulit. Ayan. So that's it for today's video guys, and please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo lagi sa mga bagong video ko. Thank you for watching. See you for my next video. Bye guys. Stay blessed always.